Pagkatapos mong mag-subscribe sa aming email lists for free trial version software downloads, ay maghintay lang at bigyan lang kami ng sapat na oras para ma-prepare namin ang free trial license na isasend namin sa iyong ginamit na email address sa pag-subscribe sa aming email lists for free trial downloads. Pag dumating na at natanggap mo na ang email para sa free trial version of Eldismatic PEC1 version 0.9.1 software, ay i-click mo lang ang link para ma-download ito. Pag nasa online folder ka na ng free trial version ng software, ay i-click mo lang ang icon sa tabi ng download na tab. Hintayin lamang hanggang ma-fully download ang nakazip na file. Pagkatapos ma-download ay pumunta sa download location ng this PC ng iyong computer. Pinindot natin ang text file para sa instruction steps ng functional guide. Ngayon naman ay i-right-click natin ang Excel file ng Eldismatic PEC1 free trial version. Pagkatapos ay pumunta sa properties na makikita sa pinakababa ng window. Pagkatapos ay i-click ang box sa pinakababa sa tabi ng unblock under the security feature ng general tab ng window. Pagkatapos ay i-click ang apply na button. Pagkatapos ay i-click ang OK na button. Pagkatapos lamang na simpleng steps na ito ay siguradong gagana na ng maayos ang lahat ng program ng software na ito. Pagkatapos ay i-double-click ang software file. I-click ang accept na button para ma-activate ang software na ito sa iyong computer. Ngayon ay tapos nang ma-activate ang software sa iyong computer. Let's try out all the interface windows. Ito ang project na window ng Eldismatic PEC1 software. Ito ang design na window ng Eldismatic PEC1 software. Ito ang templamatic na window ng Eldismatic PEC1 software. Ito ang version na window ng Eldismatic PEC1 software. Ito ang online na window ng Eldismatic PEC1 software. Ito ang purchase na window ng Eldismatic PEC1 software. At ang About Us na window ng Eldismatic PEC1 software. Maraming salamat sa iyong oras. Let's electrify it.